Welcome to the first episode of Pinoy Rigs Enthusiast, kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at unboxings. This episode of Pinoy Rigs Enthusiast is sponsored by Techwear. Go to www.facebook.com/techwearcases for more info. What's up mga pre? Pinoy Rigs Enthusiast. Ako ang inyong host Alvin Pacheco at ito ang pinakaunang review sa channel na to, ang Techwear Omega. Pero bago tayo pumunta sa case, sa tingin ko alam nyo na ang mga pangalang Corsair, Bitfinex, Cougar, NZXT at iba pa. Pero ang Techwear, narinig nyo na ba? Kung hindi pa, ito ang maliit na info para makilala nyo sila. Ang Techwear Cases ay isang local company na nagsimula noong 2008 bilang seller at distributor ng mga PC cases, katulad nito. At nung dumating ang panahon na bumaba ang market para sa mga generic case, dahil sa mga nagsulputang high-end, extreme gaming case, ay nag-step up din ang Techwear at nakipagsabayan sa kanyang mga competitors. Okay, tama na ang history lesson at pumunta na tayo sa mismong case, ang Techwear Omega. Actually, dapat ang i-review ko ngayon ay ang Techwear Infinity, kaya lang sabi ng Techwear sa akin wala silang stock nung nag-ask ako para i-review yung case, kaya nag-end up pa tayo sa Techwear Omega. Ngayon, sa packaging. Ang packaging ng Techwear Omega ay okay lang kasi gamit na ay hardware foam, which is expected para sa mga ganitong companies. Pero kung gusto nila na mas mataas ang quality ng packaging nila, pwede sila gumamit ng cell foam katulad ng sinasabi ni Linus, or gumamit ng mas makapal na hard foam para pagdating ng mga shipment nila sa mga provinces dito sa Pilipinas ay walang damage na mangyayari. So, ang Techwear Omega ay merong Super USB 3.0, HD audio plus USB 2.0, bottom mount PSU with washable anti-dust filter, 3x tool-free 5.25-inch base, at meron din itong 2x SSD support. At pag binili nyo to, may kasama siyang 120mm red LED fan sa harap at 120mm fan sa rear at sa side panel. Black interior ang chassis nito kaya sobrang ganda tignan at meron din siyang side panel tinted window. Kaya nitong mag-support ng mga long graphics card, tower heatsinks up to 6.3 inches at meron nitong easy access CPU backplate. Unang-una masasabi ko sa case na to ay murang-mura siya. Pwede siya sa mga budget builders na siguro gusto ng standard ATX na case. May cable management, may mga dust filter, tsaka supported ang mga long graphics card katulad ng GTX 750, GTX 960, Toxic, mga ganun. Supported niya ng mga cooler is up to 6.3 inches kaya kasyang-kasya dyan yung sikat na Hyper 212X ng Cooler Master. Meron na siyang windowed side panel, kaya pwede na rin siya pang looks, maangas tignan. Ang cons naman ang ayaw ko sa product na to is yung mga pros din niya kasi yung dust filter niya sa harap, mahirap tanggalin or hindi talaga natatanggal. Kaya isasuggest ko na lang, siguro tuwing magme-maintenance kayo gamit ang case na to, is tatanggalin niyo yung buong yung buong front panel, tapos dadalhin nyo yun, ingatan nyo yung wires, huhugasan nyo, hindi kaya i-vacuum. Kasi pag tinanggal nyo siguro, hindi nyo na mababalik yung dust filter. Pero yung dust filter sa baba, okay na okay. SSD mount sa likod. Yung SSD mount sa likod, medyo nagbe-bend. Kaya nung pagkakuha ko ng case, pagkatignan ko sa SSD mount sa likod, naka-bend na siya. Hindi na siya straight. Ang marirecommend ko doon, Techwear, ay gawin nyo rin straight pa rin ginawa nyo sa sa loob ng case. Kasi kapag yung single lang ng mga holes, hindi siya pumaliko.
cable management ng Omega. Unless na lang kung modular PSU ang gagamitin nyo, hindi kayo mahihirapan sa pag-manage ng cables. So, ang suggestion ko naman dito ay extend nyo lang ng inch or yung magkakasya yung daliri. Ganun lang kalaki. Kahit yun lang. Kasi meron naman siyang nakaumbok na side panel sa likod para makatulong din sa pagki-cable management ng PC nyo. Front I/O wires naman. Sa front I/O wires, hindi ko lang nagustuhan sa kanya is syempre yung kulay. Kulay niya, may puti, may blue, may yellow. Mas maganda sana kung ginawa niya lang itim, except of course sa USB 3.0 para magbukang stylistic naman yung loob ng rig. Kasi pag may puti, may yellow, iba-ibang kulay, madaling makita yun kahit naka-cable management ka pa. Maliban na lang kung naka-sleeve lahat ng mga PSU mo or yung mga front I/O wires. Ang isa pa sa cable management na kulang is yung rubber garments. Oh, marami siyang holes, may mga slots para sa cable routes. Pero sa tingin ko ang kulang pa dito is rubber garments para tuwing titignan yung loob ng rig mo or pag makikita siya sa loob ng window panel ay hindi siya medyo maangas siya tignan kasi hindi siya puro puno ng butas. So ayun, ang conclusion natin para sa case na to, again sasabihin ko, recommended ko to para sa mga first time magbibuild ng mga PC dahil sa kamurahan niya, features na available at yung standard at saka micro ATX form niya, compatible siya. Dahil sa mga kasamang features nito, is okay kung bibili kayo ng TechWare Omega or yung older brother niya na TechWare Infinity, which is mas maganda ng konti dahil may top panel yon na mas maangas tsaka may top mount ng fans. Kaysa bumili kayo ng generic case or mga case, mas re-recommendahin ko lang itong TechWare dahil sa kanyang build quality na okay na naman, nothing special, pero expected na yan sa isang company na medyo hindi kilala, pero okay na okay yung case nilang Omega. Available to sa PC Express, PC Hub, Dynamic PC at AceNet. Salamat ulit sa TechWare Cases para sa pag-provide ng case na to. Sana nagustuhan nyo yung review ko para sa TechWare Omega. I-like nyo yung video kung nagustuhan nyo, dislike nyo kung naguguluhan kayo, mag-comment at mag-subscribe. Yes!